Good morning, waves. Yan, maaga po kong gumising. Lakas pa rin ng alon. Cute ng bata. Of course, the beach dogs. Good morning. Kanina pa akong Say hello to the video. Good morning. May monk po tayong kasama. Provincial life. Kailangan pong gumawa ng paraan para makapagkape. Suman pa. Ang ganda na sumo nila dito. Ikaw, ano yan tayo? Yes. Ang tropang bucket hat. Say hi to my vlog. Ang ganun. Hi, bucket hat group. Prince. Wow, pictorial. Andito rin ako kahapon. Ito yung daluyan ng water kahapon. Ngayon, wala nang water. Ilog na lang siya. Hi, beach dog. Hello. Yeah. Enjoy the moment kahit umuulan. Basang-basa sa ulan. Oh. Liligo sila dun. Sige pa, hanggang dito makatapos. Ano ba naman? Hindi synchronize. Sige pa! Go pa! Umuulan na. Hey, paradise! So kami di padyak. Ay, umuulan. Pwede ba tama naman? Dito no? Daming buko. Jawa kaya? Busy sila. Ganda.
Silog Mills lang daw talaga. Wow, ang ganda naman ng plant. Ano, pagod na sir? Order na, order time. To silog. Yan. Ganda. Hi. Gusto ko yung mga ano doon, tanim, ang dami. Sila dito ang taniman. May sibuyas, may talong, may tomato, may sayote. Andito tayo sa loob ng greenhouse. Wow! So nice. Kami nila mga lettuce, bell pepper. Nagpipick din sila ng vegetable dito. And then, luluto nila. Hi, parrots. I don't know kung parrots sila. Hello. There's two. Okay, dalawa lang pero. Native tong Hindi yung sabaw lugar. lugar mo, mula seafood. Sa amin seafood. Sabaw. Bango. Di spelling. Hirap. Dinagyawan. Namimili sila. Sibuyas. Saka bawang. Bawang. Ang dami. Ang puti, magkano? Kere ka. Hey, 70. Hi! Basta kayo dyan? 77. Oh. Hi. Hi, vlog! Oh, wow, sarap po. Ito na maalat. Nga. Yan, nagkakaroon kami ng kainan. Nakakasampu na ata. Mas maganda yung akyat. Yung parang chill lang talaga. Later! Me, ayan si Lola. Busy oh. All around, no? Tagahiwa, tagaluto. Ano tinatanggal mo? Sungay.
no? Okay. Okay. Isa lang dito, isa lang. Oh, napakagaling naman talaga. Sabi mo. 1, 2, 3, go! Go! Pitan mode. Finish. Leaving. Oh boy. Ay, bye-bye. Bye. Ingat. Sige, see you tomorrow.